Ayan, hello, good afternoon. Live po tayo ngayon. 3 p.m. na. Bilis ng oras, no? Ayan, 3 o'clock na. Sakto, ah. Hindi ako na-late. Saktong-sakto na. Ayan. Welcome. Welcome po lahat. Pwede magtanong. Pwede magpa-promote ng mga YouTube channel nyo or page nyo sa FB o kung saan man. Kung may mga business kayo, ayan, pwede din po. Welcome lahat. Hello po sa first viewers. Sino yan? Pa-comment naman. Ayan. Sana may magtanong na. Kasi last time, kung napansin nyo, nag-live na din ako. At ito yung topic. Itanong kay Mabel na matabel. Pero wala pong nagtanong. Pero okay lang. This time, sana may magtanong. Check ko nga yung post ko sa FB. Sabi ko kasi, pwede mag-comment ng tanong. O pwede rin pa-shoutout. Yan. Happy birthday nga pala, una-una. Siyempre sa tita ko, si Mama Elsie. Ayan, si Loris pala. Loris, hello. Good afternoon. Ayan, napaka-supportive niya. Ayan, thank you sa support. Ma'am Loris Husay. Ayan. Happy birthday nga pala ulit muna kay tita, sa tita ko, kay Mama Elsie at kay Mama Nelsie. Ayan, magka-birthday po yan, dalawa kong tita. Ganda rin ang pangalan nila. Ma-sure ko lang. Elsie, Nelsie. Ayan. Yung panganay nila yan. Panganay nila mama. Si Mama Elsie, tapos si Mama Nelsie. Okay, mas bata sa kanila yan. Hello, salamat sa pa-thumbs up. Ayan. Live na tayo. Share ko lang. I-share ko lang sa Facebook. Facebook lang kasi ang ko eh. Yung aking, social media account. Doon lang ako nag-share pagka may mga papaanong. Yes. Nawala pa. Ayan. Salamat. Welcome po. Welcome sa ating live. Ayan. Parang hindi ako ganang kita. Ayan. Itanong kay Mabel na matabel. Tanong na kayo. Tanong nyo na ako. Magtanong kayo or magpa-shoutout, magpa-promote ng YouTube channel nyo or kung may mga page kayo, FB page o kung ano man, kung may business kayo, pwede natin yan dito. Or promote. Ayan. Salamat sa panonood. Mga isang oras lang naman tayo. 3 to 4 lang tayo. Aisa, hi Ma'am Aisa Sagrario, mga taga-Helpines na naman to. Ayan. Salamat sa panonood. Welcome. Tanongin niyo ako. Tanungin niyo po lang. Tanungin niyo po ako kung ano yung gusto niyong itanong sa akin. Tapos dito po, live kong sasagutin. Yan. Kasi yung segment talaga. Yung title natin ngayon is Itanong kay Mabel na matabel. Okay, ayan. Kaya kung may mga gusto kayo malaman, tungkol sa akin, chika-chika lang. Kwentuhan lang tayo dito. Kung may mga pabati kayo, pa-shoutout, thumbs up, Jordan. Salamat Ma'am Aiza. Ma'am Aiza Sagrario. Ayan. Then, Salamat sa mga pa-thumbs up. Wala kayo tatanong, Ma'am Loris, Ma'am Aiza. Ayan, silang dalawa. Hello sa inyo dyan at sa family nyo. God bless. Ayan, welcome po. Ano kaya ang tanong na matatanggap mo ngayon? Ako curious ako. Sino kaya magtatanong, para yun. Ayan, check ko lang yung post ko sa FB. Tingnan ko kung may mga nag-comment. At saka yun nga, ulit ko, happy birthday kay Joyce kahapon. Yung pamangkin ko, si Joyce kahapon. Ayan. Tapos ngayon, yung tita ko, dalawang tita ko. Ano yun? Yung magkapatid na yun. Paras birthday. Posible yan. Tsaka yung lola ko, tsaka tito ko din magka-birthday. Kakalangkot. Kaso patay na yung lola. Check ko lang yung FB. 20 years old na si Joyce, kahapon birthday niya. Yan.
Hello kay Juicy pala, Juicy Ramos. Namamasyal sila. Ewan ko saan yun pupunta. Nag-send lang sa GC namin ng ano, ay ano tawag dito, naka-live siya. Tapos, sabi ba naman, binibente niya asawa niya tsaka anak niya. 2 in 1. Ano ba yun? Pamine daw, pamine na yan. Wala lang, natawa lang ako doon. Hello, hello, wala pa magtatanong. Yes. Uy. Salamat. Isip ko nga kung ano yung tatanong niyo sa akin. 3 to 4 tayo naka-live. Ayan. Salamat sa mga tatambay, makikitambay sa akin. Ayan. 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 Ito pala yung tita ko. Ayan. Siya yung may birthday. Panganay yan nila mama. Sa kanilang, kwento ka ba ilan sila magkapatid? 13 lang naman. 13 silang magkakapatid. Ayan yung panganay, si Mama Elsie. Ayan. May post pala si Ate Janet. Ngayon lang kasi ako nag-check na si Ate Janet. Happy birthday. Happy birthday, Mama Elsie. Hindi ko alam kung mapapanood nila to. Hindi ko na kwento. May tatanong ba kayo? Wala pang nagtatanong. Wow, salamat sa heart. Sa papuso. Ay, sabay mo. Wala na ako. Doon pala ako pupunta sa Facebook page. Ay, Facebook ko. Check ko yung pinost ko kanina. Ayan. Ayan pala pinost ko sa Facebook kanina. Sabi ko magla-live tayo 3 p.m. Ayan. Buti na lang sumakta ako sa oras. Madalas ako nalilate. Ayan. Si Jonabel, join daw siya. Jonabel, hi, shoutout sa'yo. Jonabel Cruz. Tsaka si Shena Hatap. Ayan. Ang pinsan ko to, nasa Masbate. Shoutout sa'yo, Shena. Shena Hatap. Ayan. Dami kong pinsan na. Kwento ko ba sa inyo? Madami akong pinsan. Hindi ko nga mabilang. Hindi ko pa tayo bilangin kung ilan yung pinsan ko. Basta ang dami nila. Pero ilan lang din kami nandito sa mga taga Bulacan pala, sa Norsagaray, meron ba akong viewer taga Norsagaray? Yan. Ba't namatakot ko lang bakit? Ano, yung tita ko nga, yung isang may birthday, si Mama Nelsie. Hello po sa iyo dyan sa Norsagaray. Yan. Lola natin yan eh. May anak na kasi si Tina. Happy birthday, Mama Nelsie, kung napanood mo to or mapanood mo man. Yan. Happy birthday. Minsan lang kami magkita-kita niyan. At saka, shoutout din kay Mama Den. Sabi ni Mama Elsie, nandun siya ngayon kay Mama Den sa handaan. Kaso di ko alam kung nandun. Mamaya bibidyo call ko yan. Hello, hello, hello! Yan. Di nawawala yung isa. Isa na lang natira. Pero okay lang. Thumbs up, tanda. Wala talagang tanong. Ba't kaya walang Ayan, dalawa na sila. Sino kaya yung bagong dating? Hello. Salamat sa panonood at welcome sa Mabilidad Vlogs. Mabilidad Vlogs. Ayan. Kwento ko na lang pala habang wala naman nagtatanong. Yung Mabilidad Vlogs, kung napansin nyo kasi, yung una-una halos, alam ko, basta yung mga una kong vlog, ang pangalan talaga nito is Mabel Vlogs. Tapos, nung kada pinatype ko yung Mabel, sabi ko sa mga kaibigan pa, mga kapatid, ano naman, tawag dito, subscribe naman ako sa channel ko. Channel? Mabel Vlogs, ayan. Tapos pag chat, sinesearch nila, di siya basta nakikita. Kasi ang dami ko palang kapangalan. May mga ibang Mabel Vlogs. Ayan, si Jaya Bart Cortez. Hello po. Welcome sa ating vlog. Sa live natin. Pwede po kayo magtanong ng kahit ano na gusto nyo itanong sa akin. Tungkol sa akin, sa family ko yan. Huwag lang kwento ng ibang tao. Yan, sasagot ko yun. Start na.
Sabi ko, start na po. Yay. Ayan. Standby lang kayo Kasi habang naka-live tayo, naghihintay akong may magtanong. Wala pa naman. Jaya Bird. Saan ba napunta yung sugar ko? Yeah. Dun, dun, dun. La, la, la. Wala pa pala akong thumbnail. Yes. Ayan, okay na. Hindi ko pala na-share kanina. Pero sinare ko to, yung sinabi ko lang na magla-live. Tapos sinare ko ngayon. Hello! Hello po sa mga viewer natin ngayon. Welcome po dito sa akin live. At pwede niyo po akong tanungin kung ano man yung gusto niyo itanong sa akin or tungkol sa vlog nito or kung basta kahit ano tungkol sa akin or sa family ko. Wag lang sa kwento ng ibang tao. Ilang mga kapitbahay. O mapagkawalan ng chismosa. Yan. Like, share na ba? Lalo tuloy ako naku-curious kung ano yung gusto nilang itanong. Dahil baka gusto nilang magtanong pero nahiya sila magtanong. Kaya, parang na-curious ako ano kaya yung tatanong. Ayan. The results ay sa Sagrario at kay Jaya Bird. Cortez. Hello po sa inyo. Salamat sa panonood. Pwede po kayo magtanong ng kahit ano. Pwede magpabati. Pwede magtanong or pabati po, pa-promote ng channel. Or extra page. Yan, basta kung ano yung gusto nyong ipa-promote, kung may business kayo, kwento natin sa public. Diba? Yan, may mga online business na sila, ganyan. Una, siguro, lagi kong pinopromote naman, syempre, yung Jojo's Restaurant. Dito yan, malapit lang kasi sa Herbosa, mga bumibiling ulam. Yan. Bisitahin nyo ang Herbosa Jojo's. Jojo's Restaurant. Sa mga mahilig naman minom ng milk tea, ayan. Pasyalan nyo na yun. Coffee milk tea, ayan. Kung napanood nyo, may vlog ako niyan ng opening. Ayan. Coffee milk tea. Ayan. Kay Boss Red at kay Ma'am Abby. Hello. Sa Shangs Kainan, dyan sa labasan. Bossa din. Kay Mami Ems. Hello. Mami Ems. Shout out sa'yo. Ayan. Sarap ng ulam dyan. Saka sa, hindi ko, ayan nga pala, nakalimutan ko. Lagi kong, inisip, gagawa kasi ako ng sariling vlog para sa kanya. Si Ate Maureen. Maureen, hipag ko po. Ayan, nag-online shop. Nag-online shop tuloy. May online business siya. Ayan. Madami siyang, wait lang, check nga natin. Glamourine PH ba yun? Glamourine. Lang, silipin natin. Ayan. Ayan, Glamourine. Glamourine. Alam ko, kinuha lang siya sa Maureen. Maureen. Ipag ko to, ayan. Marami rin siya binibenta dito. Pwede kayong bumili sa kanya ng mga relos, alas. Ako din, syempre, may M4, din ako. Ayan. May mga Pandora siya, may mga relos, mga mahilig dyan. Pa-promote daw ng channel. Ayan. Ano yun? Ay, hindi. Ako pala yun. Sorry. Kala ko comment. Pwede nyo po i-promote yung channel niya. Ayan. May mga Pandora siya.
May mga bag din siya. Ayan. Basta check niyo yung page niya. Pa-like niyo na din, Glamorin PH. Glamorin Online. Ayun pala. Glamorin Online PH. Pa-like niyo yan. Tapos, feeling ko kasi, marami siyang post sa mismong, dito. Sa mismong, dito. Ulit ako. Sa niya, sa mismong FB niya. Yan. Alam ko doon ako madalas nakakita ng mga post. Yan. Check na natin. Maureen Murara. Yan. Tingnan natin. Dami siyang tinitinda kung ano-ano. Basta, tutuwa ka. Mga mahilig sa maling, titinda siya dyan ng maling, mga dati ng mga short, yung mga turn na nauso yun, di ba? Ayan. Ayan. Ito, huling post niya, siomay. Ayan, diba? Kasi parang mas madili kasi benta yung mga dito lang. Siyempre, mga dito lang. Ayan. Kita ba ito? Ayan. Nagpa-paipon orders din siya ng mga bukopay pa. Tapos Pero dito lang to. Siyempre, hindi naman ito dito. Malalim. On hand. Ayan. Meron din siya mga chinelas. Ayan. Bibenta din sa shop. Ano ba ito? Ayun din, yung bahay nila. Payment po, hindi magandang may. Salamat, Shopee. Yung shop nila. Hindi ko alam na nakapost pala yun. Sa shop. Okay lang. Ayan. Hello, wala bang Ayun. Hello, Sir Bong, Sopnet, Rantom. Yan, hello po sa iyo. Jacket. Ayun, yan, di ko alam. Paano ba yun? Salamat sa thumbs up, sir. Yan. PM mo din ako pagka may ka, mag-live ka. Tatambayan kita. Di ako marunong. Paturo nga pala. Ano ba yung jacket na yan? Hindi ko sensya na. Durante. Sa totoo lang, newbie vlogger, sorry. Ayan, salamat po. Ayan, doon kami kanina kay, shoutout nga pala kay Mami Dali. Dali. Ayan, kanina. Sila pa yung mga ayan, si Weng, Sismundo, hello, shoutout po sa'yo. Sa May Mabuhay TV, ayan, yung mga nakikita natin. Si Valerie Vlogs, ano ba to? Arlen, ano ba? Ang labo ng sulat ko, kaya tuloy di ko din mabasa. Pero ayan, mga natikitan ko kanina, ayan. Salamat. Sorry, di ko talaga alam yung jacket. Ayan, papaturo nga ako kay Mami Daddy. Ayan, hello po sa inyo. Baka may magtatanong, wala pa ba? Pa-promote pa, yan, Sir Bong. Sir Bong Sopnet. Ayan. Pakidikitan naman yan. Wait lang. Di ko alam yung jacket. Paano ba yun? Sorry talaga. Baka may mga pa-promote kayo. YouTube channel. Sino ba yun? Kalimutan ko na ito. Si Ma'am Ivy Aguring. Ayan. Hello, Ma'am Ivy. Hindi ko siya nasabihan. Maglalay ako. Pero di ko alam friend ko nito. Baka busy din. Hilig yung kumanta. Ayan. Hello po. Tamsak na. Okay. Boring ba? Boring ba yung ko? Yung live natin. Hinihintay ko kasi may magtanong. Wala bang magtatanong? Itanong kay Mabel na matabi. Wag lang yung current events or buhay ng ibang tao. Yan. Tungkol lang sa atin. Ayan. Tatlo na sila. Hello! And welcome po dito sa ating vlog. Sa ating live stream. Kung may papabati kayo, pa-shout out. O kaya pa-promote ng channel. Pwede po. Comment lang po kayo. Comment.
Ayan. Dahil wala pa nagko-comment, hello na lang muna sa mga taga Helping Hands Team family at ano pala, tawag dito, get well soon kay Ma'am Jubima Katamura, ano ba yan? Flores. Sorry nakalimutan ko yung apelyido doon. Basta kay Ma'am Juby. Juby Katamura kasi yung Facebook. Hindi ko alam kung friend. Nag-undergo kasi siya ng chemotherapy. Juby, Ma'am Juby. At shoutout sa anak ko na busy sa paggagawa ng sketch. Yan. Ayan, ito pala siya, Ma'am Juby. Get well soon po sa'yo. Napag-try namin yung mabilis mong paggaling. Nalulungkot kasi ako pag nakikita ko siya. Hindi ko pa pala siya friend. Actually, friend siya mga friend ko ba? Mga taga-helping din sa'yo. Basta, get well soon na lang sa'yo. Ay, Lorizo pala. Juby Katamara Lorenzo. Shout out and get well soon. Sana gumaling ka na. Nalulungkot lang ako. Ayan, basta get well soon. Galing ka po. Napag-pray ka din namin. At saka ng buong team. Ng Helping Hands team. Ngayon ko lang na-search yung FB niya. Kaya, kumbaga, isa sa pinagpapasalamat talaga yung wala tayong sakit. Siguro yun yung pinaka-number 1 na blessing sa atin. Yung kapag wala. Sarap na mata ko, tapos parang naiyak pa. Ayun. Paano ba lumagay ko? Ba't parang nahappy na mata ko? Ayan, okay na. Ayan, basta get well soon kay Ma'am Joby. Ayan. Sa family niya, lakas lang. Anong tawag dito? Iwala lang. Laban lang. Kaya yan. Kaya, sa totoo lang, isa yun sa mga weakness ko yung pagkamerang may sakit sa pamilya. Kahit nga yung simpleng lagnat-lagnat. Kakalot. Kaya sana, lagi kong pinapag-pray na walang magkakasakit sa akin. Tinamat ako na rin ang sa mata ko. Ayan, hello po. Wala bang, magtatanong? Naiyak na ba? Wala talagang nagtanong. Hala. Ayan. Wala bang magpapabati? Papapromote ng channel. Ayan. Si Sir Bong, thumbs up naman. Ay, thumbs up na tayo. Sabi niya pala thumbs up. Ayan. Pakidikita naman si Sir Bong Sopnit. Tsaka sino pala yun? Si Ma'am. Kalimutan ko tuloy sulat. Basta may ka-helping hands ako na nakpaba ka na doon. Kalib ako. Arkila daw ng tsaka. Ba't wag? Ayan. Hello. Shoutout sa kung sino man yung makikirkila ng Jackamer daw. Ayan. Meron tayo nan kasi nga, di ba? Yung picture ko. Nagpa-construction sila. Di ko alam kung nandyan. Parang wala eh. Silipin mo nga muna. Alam ko kinuha ni RJ yun isang araw. Ayan, si RJ. Si RJ kasi yung kasiwala naman. So, pinsan niya tapos kataman. Ayan, shoutout na lang muna pala. Kasi hanggang ngayon gumagawa pa ng salamat. Ayan. Wait lang. Silipin ko lang yung Sino yung nakikipag-kismisa? Hello? Boring na ba yung natin? Ayan. Share ko to, Josie. Bala ka sa buhay mo. Ayan. Natutuwa to. Ayan. Mga madam, sorry. Sorry. Mga madam,
mga madam. Live po tayo ngayon mga madam. Natatawa. Magpamain lang po. Pamain daw. Binibenta ko na po yung asawa ko. Hindi niya alam lagot. Kasi Kaya ko na naman to. po yung may gusto sa asawa ko. Binibenta ko na po siya. Loka-loka to. Babantay ko po, Taga pati po Masbate yung yan anak si ko. Yung andyan sa likod, natutulog. Magkasama po yan sila. Yan, papunta pala sila. Issue. Ano Meron issue? po. Number 1 basher ko po sila. Bro, bashes. Loka-loka yan. Ayan, kahit makakalog talaga Pinabot to. po tayo sa daan. Number 1 basher. Kung nakatanda niyo po guys, wala po akong vlog nung Pasko at New Year. Kasi, binubura po, dinidelete po ng anak ko agad yung mga picture doon. Kasi Binubura ayaw daw. nilang nag-vlog ako. Kasi number 1 basher ko po talaga sila. Ang kulit, diba? Tawa niya palang nakakawa. Pasensya naman po kayo. Shout out Pero kay may Sir maganda Wendell. naman dito guys. Kasi Sorry, Sir yung isa, Wendell. magaling magluto. Gusto magluto. Yung isa naman, magaling kumain. Yung sa likod po, magaling po kumain yan. Magaling ka. Ayan, kasi si Sir Wendell. Kaya hindi po kayo bababahala. Pamay na lang po. Pamay. Pamay guys ha. Madam, pamay. Okay na. Natutulog pala yung anak ko. Nakita sa vlog ko, ibig sabihin, nadilit na po ng anak ko. Ayan. Loka-loka to eh. Sorry sa pero tawagan. Ayan, tawag dito. Wala lang, biro lang namin na pagka sabi mo yan, babay daw, loka-loka to. Term lang namin yan, loka-loka, pero mga kaibigan natin yan. Kumari ko yan. Hindi niya alam na hinarap ko sa camera to, lagot siya. Buwang epekto ng COVID. Naku, lagot ka. Ngayon ko palang sasabihin na sinare ko yung video niya. Nakalagot ka. Ano kaya sasabihin nito? Sasabihin ni Sir Wendell, ay sorry shoutout kay Sir Wendell, magaling talaga magluto yan. Tapos magaling kumain daw yung anak. Natatawa lang ako, pasensya. Ayan, tinanong kasi ni Press, shoutout nga pala kay Sir Melchor, kumpare ka dito sa Melchor Castilla, yan. Classmate yan, elementary, high school, yan. Tapos, eto sila Juicy High School lang. Si Melchor, Marban dito. Kada mo lang, punta sila ng Rice. Hindi ko kasi share sa kanila. Kumbaga yung pinapost ko lang kasi parang ayokong i-direct sa messenger nila yung pagka may video ako or may live. Gusto ko naka-public lang. Ngayon, kung gusto na panoorin, okay. Kung hindi, okay lang din. Wala naman sa pilitan. Ayan. Hello, 28 minutes na tayo. Wala pa rin nagtatanong. Sino kaya unang magtatanong? Tanong kay Mabel na Matabel. O kaya, pa-promote ang channel. Yan, labakin channel. Pa-promote ang channel nyo. O kaya, kung may mga ipapabati kayo, ayan, una-unang binati ko, tita ko. Saka yung pamangkin ko. Meron ba ako mga friends list na may birthday? Birthday, ayan, advance happy birthday nga pala kay Juicy. Sa 26 birthday nun, dun yata sila nag-birthday. O baka in-advance na nila. Ay! O, diba? Paano daw siya mapanood? Wala kayo. Yan. Yari siya, magugulat yan na papanood niya. Yan. Wala pa rin nagtatanong. Paano kami Mars makana? Ay, ang ganda dun, no?
Reaction video tuloy yung nangyari. Video reaction pala. Ay, sarap ng tulog. Oh. Ayan, ang ganda dun. Yun yung masarap pag sa probinsya yung ayan to, ayan. Panoorin mo yung vlog ko, makikita mo sarili mo. Nasa GC yan namin. Sorry, pinakailaman ko lang. Yan. National ko lang. Sakto kasi, pagbukas ko ng FB ko, nakita ko siya. Sarap buhay yun. Ayan, nandiyan pa rin ba kayo? Salamat at kalahin mo, nag-stay pa rin kayo kahit napaka-boring ng video natin. Wala lang. May ano dito, may something. Ay, nawawala. Okay lang. Bala ko sana magawa na lang ulit ng movie. Yung kulat kong buhok. Ayan. Wala pa rin magtatanong. Dalawa na lang sila. Sino ba yung dalawang naiwan? Tan. Wala naman nagtanong. Ako na lang kaya magtanong. Ako na lang magtatanong. Balik na rin na lang natin. Ma'am Loris, nandyan ka pa? Ma'am Aisa, taga saan ka pala? Sorry hindi kasi ako nag-check ng mga ID niyo. Ayan. Tapos si Ma'am, ano ba? Si Sir Gio Bert Cortez. Hello po. Ayan. Sana mag-comment. Ay, Ma'am Annalyn Diaz. Hello. Taga saan nga pala to si Ma'am Annalyn Diaz? Wait lang. Ulianin na si host. Nakarang tinanong ko na yan. Ngayon, ano na naman yung tanong ko. Wala tayong ano ngayon, pahulaan tayo ngayon. Ano lang. Ano, itanong kay Mabel na matabel. Pero wala naman nagtanong. Pwede po kayo magtanong, pwede pa. 1 hour tayo dito. Maghihintayan ng tanong. Yes. Tanong na po kayo. Pero ng comment po. Tanong na po kayo. Habang nagtatanong, wait lang. At saka ano pala, po-promote ko na to. Wala naman nagpapapromote si Ana. Promote ko yung YouTube channel ng pinsan ko, si Marlene. Marlene Ongunyon, ayan. Shoutout sa'yo. Insan Mari ko yan. Tanong. Wait lang, hanapin ko to. Marlene. At congrats na pala. Monetize na to eh. Yan. Marlene Ongunyon. Dito mukhang madami ako matututunan sa kanya kasi madami na siyang alam tungkol sa pag-vlog. Ayan. Lobat na pala. Ayan siya, oh. Kita ba? Pag ganyan. Marlene Ongunyon. Ayan. Pinsan ko yan. Ibang account pala yun nandito, kaya pala hindi siya nakasubscribe. Account ng anak ko tayo. Hello kay Marlene Ongunyon. Okay. Financial freedom. Ano to yun? FWD, ano ba yun? Yun yung nakatitle sa naka-live. Ayan, wala pa nang tatanong. Ayan, si Ella Sanuan. Hey. Pasali, yes, sali ka. Tanong ka sa akin kung ano gusto mo itanong. Hi, Ma'am Raisa. Raisa ba Riza? Riza Marilosa Somali. Hi, admin daw. Hello po. Shoutout sa inyo lahat yan. Sali kayo sa tanong. Ay, magtanong kayo pala. Sorry. Itanong nyo sa akin kung ano yung gusto nyong itanong. Ella Sanuan, sasali po ako sa games ko. Sa games ba? Wala tayong games ngayon eh. Wala tayong pa-game ngayon. Sabi ko ano lang ngayon, itanong kay Mabel na matabi. Bukas tayo magpapagame. Ano ba pwede ngayon? Wait lang. Ay, 13 na nga pala. Tanong pa.
Ayan. Yeah. Financial Wealth Planner. Ayun pala yung title ng pinta ko. Financial Wealth Planner. Sa pang financial freedom. Mamaya ko na yan title naman din. Dito muna tayo. Hey. Okay lang yan. Tanungin nyo na lang ako kung ano gusto nyo itanong sa akin or about sa pag-vlog ko or kahit anong tungkol sa akin. Basta yan, pwede. Pwede din pong pwede rin pa-promote kung may channel kayo o kaya may mga FB page kayo, kung may mga business kayo, kung ano man, pabati, kung may mga gusto kayong shout out, yan, sa mga kaibigan nyo or mga kakilala nyo, kamag-anak nyo, na pwede nyo batiin na nasa ibang lugar. Ayan, pwede po. Still watching. Salamat, Ma'am Rizal Marilo sa Sumali. Ella Sanuan, hello po. Ella Sanuan. Dalawa na lang sila. Yeah. Wala bang magtatanong? Ma'am Ella, wala kang tatanong sa akin. Ma'am Riza, tanong naman. Tanong na kayo. Pag wala silang tanong, ako na lang magtatanong. 3 to 4 lang tayo. Watch yourself. Natatawa lang ako ito. Facebook na lang ako habang nandyan tayo. Yan. Po. Sabi ko baka may gusto kayong itanong. Pwede po. Sasagutin ko live. Yes. Taning. Taga saan po kayo? Ayan. Ang galing. First tanong tatandaan kita, Ma'am Riza Mario Mali. Riza Luces. Ayan. Unang tanong, taga saan daw ako? Rento ko ba? Sa ngayon po, nandito ako sa Manila. Tondo po kami. Tondo, Manila. Dito na ako since 2005. Tama ba? Oo, tama. Pero dito na ako sa Manila nung 2001 pa lang. Sa Malabon ako noon. Tapos ayun, nakapag-asawang taga-Tondo. Kaya dito na ako since 2005. Pero galing po kami Masbate. Ayan, may mga taga-Masbate ba dyan, viewer? Masbate, from Masbate, tapos nalipat kami ng Sorsogon ng 1997. Pero parents ko lang nalipat doon kasi nga, sa Masbate pa rin ako nag-stay. Kumbaga, yun talaga pinaka-hometown ko, Masbate. Hello nga pala sa mga taga-Masbate. Natanong na lang din. Masbate. Pero yung parents ko, sa Nasinto. Tapos kami, tumira kami Mobo. Ayan. Mobo, Masbate. Tapos dito na ako tumira since 2005. Nasagot na ba? Nasagot ko naman. Si Ma'am Reza, oo. Pero ngayon nandito ako, Tondo. Sa Tondo, Manila. Babalik ko yung tanong, okay lang. Ma'am Reza, saan kayo ngayon? Binalik. Dito lang ako. Always support. Ayan. Salamat sa support. Taga saan ka pala, Ma'am Riza? Mga taga Helping Hands yan. Pero di ako sure kung anong saang lugar siya. Ayan. Member yan ng Helping Hands. Mga taga Helping Hands. Taga saan ka, Ma'am Riza? Riza Marilos. Saka si Ella Sanawan. Ayan, tatlo na sila. Sino kaya yung isa? May bagong dating ba? Welcome. Bayatan. 35 yata. Yeah. Hello po. Oo, lagi silang nakasupport. Tataka nga ako. Dami ko naman friends sa FB, pero hindi naman lahat. Oo, totoo yun, hindi naman lahat susupport sa'yo. Pero yung minsan magulat kayo yung ibang tao pa nga nagsusupport sa'yo. Pero okay lang, walang problem. Tsaka yung iba kasi, baka wala din oras pa. Okay lang yan. Mapapanood naman to nila kasi makapost ko na yan. Ilan taon na po kayo? Ayan. O, di ba? Ngayon, pangalawang tanong. Dito lang daw siya. Ayan. Taga saan? Ayun na pala una niyang tanong. Akala ko sinagot niyo na kung taga saan kayo. Ilan taon? 40. O, di ba? 40 years old na ako. Oo.
Tanda ko na pala. Akalain mo yun. Pero parang hindi ko pa ramdam na 40 na ako. Siguro kung hindi lang ako meron ng 4 na anak, parang hindi ko pa gaanong feel na 40 na. Yan, 40 years old na po si Admin Mabel. Admin ko pa rin kasi yung mga comment nyo, admin pa rin nakalagay. 40 years old, yes, di natin yan di natin sinisekreto yan edad. Saka dahil 2021, malapit na po ako mag-41. Yes, ayan, from Caloocan lang pala siya. Saan sa Caloocan? North? Bandang monumento ka ba? Baka ma-meet ko to soon. Ayan. Saan ka madalas tumambay? Ano pa kasi hindi rin ako pala dala. Pero minsan pumupunta kami sa Ngandaan. Malapit ka ba doon? Caloocan din kasi. Sa tita ko, kaya sa Malabon. Yun lang naman napupuntahan ko sa mga kamag-anak ko. Kasi sa Bulacan, medyo malaya. Yan, shoutout nga ulit sa tita kong may birthday. Mama Elsie from C4 Malabon. Yan. Anyong. Doon ako kasi nung 2001, doon na ako nakatira sa Malabon. Yan. From Caloocan pala siya. Hello. May ano ka ba? May YouTube channel ka ba, Ma'am Raisa? Ayan, si Madeline Anos. Hello, Ma'am Madeline Anos. Ayan. Welcome po dito sa ating vlog. Kung may gusto kayong itanong sa akin, pwede. Ayan, 41 minutes na po. Hanggang 1 hour lang tayo dito magkwentuhan. Hello po daw, admin. Hello, admin. Ma'am Madeline. Hello, Ma'am Madeline. Madeline Anos, shoutout sa'yo. Salamat sa mga papuso. Ma'am Madeline Diaz, admin. Ayan, Mindanao nga pala. Ayan, natanong ko yan nakaraan. Mindanao. Saan particular sa Mindanao? Pagadian. Wow, pala. Hello sa mga taga-Pagadian. Mga Pagadian. Ang ganda na. Pagadian. Ayan. Pagadian. Alam ko magandang doon. Ang ganda ng lugar na yan. Madami mga tourist spot yata yun. Pagadian. Basta familiar sa akin yung Pagadian. Mindanao. Kalain mo mga taga Mindanao. Wow, parang nasa 30. Ay, grabe naman sa 30 years old ka pala. Hi, Ma'am Janabel. Hello daw po. Hello, admin daw, sabi niya. Ayan, shoutout sa inyo. Sambuanga, si Ma'am Annalyn Diaz. Sambuanga del Sur po, province. Ayan, tama, Sambuanga del Sur. Yung co-admin natin dyan, di ba, si Siargao pala yun. Siargao. Shoutout kay Ma'am Cynthia. Si Ate Cha. Si Admin Cha. Yan, Siargao. Shoutout kay Ma'am Maria Admin. Maria Admin, ba't sabi ko baliktad tuloy? Ma'am Maria Ana. Ayan, Admin Maria Ana. Sa mga co-admins ko sa Helpingan, shoutout sa inyo lahat dyan. Baka mapanood nyo lang. Ayan, nilalahat ko na kay Ma'am. Shoutout kay Ma'am Mela, nasa siya, sa Sweden. Tapos sa Saudi ba, Dubai. Basta sila, mga nasa ibang bansa kasi sila. Basta si Ma'am Sandra, si Ma'am Chloe, yan, si Ma'am Melinda, mga co-admin natin. Hello, shoutout sa inyo lahat dyan. Del Ransky, hello, shoutout do sa Ramos family. Sino Ramos family? Josie, kayo ba yun? Del Ramsky. Hindi ko sure kasi kung yan yung gamit niya ako. Kasi kanina, sinare ko yung video ng review ko. Si Josie Ramos. Shoutout daw. Hello sa Ramos family. Ayan, banggitin ko na lang din. Ayan. Shoutout sa Ramos family na nasa Nueva Ecija ngayon. Ayan, Ma'am Jonabel. Hello po. Shoutout po, Ma'am Jonabel. Malapit lang. Malapit ka lang sa monumento. Ayan. One time soon. Nagkita tayo. Yan. Gusto ko din kasi mamit yung mga sports. Parang gano'n. May meet and greet agad. Wala lang. Ayun. Padikit po ako. Ayan. Sige, padikit daw. Annalyn Diaz. Yan. Didikitan natin yung mamaya. Sulat ko lang kasi hindi ako makalipat. Lobat yung ko eh. Annalyn Diaz. Ayan. Shoutout po, Ma'am Jonabel. Lapit lang daw sa sumunod namin. Saan ang daan? Mas malapit?
or bandang mga Balintawakan, ganyan. Sina dati kasi parang kabisado ko yung buong EDSA. Ngayon hindi na masyado. Alam ko na lang Balintawak, ayan, Muñoz, ayan. Ganda naman ang buhok niya. Ay, ganda ba? Kulot-kulutan lang. First time ko magpakulot, ito yun nung nagpakulot ako bago ang birthday ng bunso ko. November 21 ako nagpakulot. Medyo ano na ngayon. Kulot pa din naman. Ayan, para lang may iba. Ganda naman. Thank you. Ganda daw ng buhok. Labang magtatanong, tanong niyo na ako. Si Ma'am Reza pa lang nagtanong. Ma'am Reza, ay, ano ba yan? Kasi pala yung Ma'am Reza, tinanong niya ako. Ilan taon na ako? 40 years old. Ayan, natanong ko na ba? Taga saan ako? From Tondo, Manila. Ayun. Pero proud probinsya ng Bicolana po ako. Yes. Pero isa na pong Manila. Proud ako sa Manila, taga Manila. Ayan. Kasi yung mayor namin, si Yorme. Proud na proud ka, Yorme, no? Shout out kay Yorme. Kasi ang galing niya. Ang galing ng pamamalakad niya dito sa Manila. Basta. Ayan. Still watching daw. Thank you. Salamat sa support. Akalain mo, lapit na tayo mag 1 hour. 1 hour lang naman tayo dito. Patambay-tambay. Kasi parang gusto ko siya gawing routine. Every, ano na ba ngayon? Wednesday ba? Parang every week mayroon akong parang kanya-kanyang topic. Tapos bukod yung mga pahulaan natin. Ayan. Kasi parang gusto ko medyo lang. Medyo ma-organize naman yung pag-YouTube ko. Kasi minsan pagka na-stop ako, parang ang tagal ko ulit nagkakaroon. Tsaka yun nga, dahil nga, hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapag-edit sa mga video ko. Kaya, live lang muna tayo. Ayan, Wednesday nga pala. So, abangan nyo na lang, every Wednesday na lang gagawin natin to. Itanong kay Mabel na Matabel, 3 to 4 p.m. Kasi wala naman masyadong ginagawa na ganong oras. Sumakto naman tulog yung dalawa kong baby. Kaya, siguro parang maganda rin yung oras na 3 to 5. Ay, I'm sorry, 3 to 4. Sorry. 3 to 4. Still watching daw. Salamat. Still watching. Salamat sa support nyo, Ma'am Risa, Ma'am Jonabel. Ilan na po anak nyo? Ayan. Ilan daw anak ko? 4. Ayan. Hindi naman sikreto yun. Tingnan nyo sa profile ko. Ayan. Naka-cover ko yun. Family. Sure. Proud nanay naman po ako. 4 yung anak ko. Yes. Meron akong 15 years old. May 11 years old. Tapos isang 2 years old, tapos 1, di ba? Dalawa bunso ko. Bilis ko nga nasundan dun sa pangatlo ko eh. Kaya naging 2 agad yung bunso. Pero okay na yun, 4 lang sila. 4 yung anak. Tsaka, natuwa ako kasi 2 babae sila. Tsaka 2 lalaki. Yan. Hello po, Ma'am Jonabel. Tanong nyo na ako, itanong kay Mabel na Matabel. Naging bell pala. Itanong kay Mabel na Matabil. Yan. Salamat sa mga pa-cute niya. Yan. Meron pa, 4 pa sila, 4 pa. Sino kaya next magtatanong? Ayan. Kung ilang taon? 40 years old. Kung ilan yung anak? 4. Okay. 2 babae, 2 lalaki. Proud nanay naman po ako dyan sa mga anak ko na yan. Ayan. Malapit tayo din. Kasi ano pala yun? Malapit pa siya sa mga. Hello, Ma'am Risa. PM tayo. Malay mo, makita. Sa mga malalapit, pwede ko sila mag-greet tuloy. Mamit. Soon. Ako yan. Ayan. Basta shoutout sa Ramos family. Baka si Josie na yun. Si Josie Ramos, saka si Sir Wendell. Ayan. Hello, shoutout sa inyo, tsaka kay Tom, si Thomas. Nag-isang anak kayo kasi yun. Jonamol. Ano po probinsya nyo? Ang birthplace ko, Masbate. Yes. Probinsya. Yun talaga, sa bagay yun naman tinalagang probinsya ko. Pero kumbaga, dahil nga lumipat na yung parents ko sa Sorsogon, kumbaga doon na kasi ako umuwi. Every time na nagbabakasyon ako. Dahil kumbaga, doon, yun na yung parang pinaka-province namin ngayon. Sorsogon. Bulan, Sorsogon po. Bulan, Sorsogon. Pero from Masbate po talaga.
Yung mama ko from San Jacinto. Mama, papa ko from San Jacinto. Tapos lumipat sila sa Mubo. Kaya kumbaga yun yung lugar na kinalakihan ko. Mubo, Masbate. Shoutout sa mga taga Pinamarbuhan nga pala. Baka may mga nanonood dyan. Ayan. Yung Pinamarbuhan talaga, yun yung mahal naman yung Pinamarbuhan. Kasi, kumbaga dun halos lahat memories ko from, basta mula bata ako hanggang, ilang taon ba ako malis? 1996. 1996. Nalipat kasi ako sa city sa 1996. So, kumbaga, mula bata ako, imagine, basta mga 1981, nasa probinsya na kami nasa Mobo na kami. 1981, siyempre panganak ako 1980, tapos 1981, yung road lang daw ako nang lumipat kami. Tapos yun, basta, yun na kami, Mayong Payong, ayan. Sa mga nakakaalam sa Mayong Payong, isang tourist spot yan sa Mobo, Masbate. Doon talaga kami unang tumira. Nung lumipat kami galing sa Jacinto. Nung kumbaga bumukod na yung parents ko. Doon sila tumira. Tapos nalipat kami sa Pinamarbuhan. Yes. Doon din ako nag-aaral elementary. Pinamarbuhan Elementary School. Baka may mga nanonood dyan, mga taga Pinamarbuhan. Mga taga Mobo. Mga taga Masbate. Yan. Shoutout nga pala kala Mami Nanay Flor. Nanay Flor tawag ko ngayon. Pero dati Ate Flor. Ate Flor ko yan. Pero nahiya ako kasi parang anak-anakan tawag nila sa akin. Kay Nanay Flor, Kuya Tony Ordes. Kay Auntie, kay Francis Anthony Matera ko. Ordes. Ayan. Still watching. Ay, galing naman. Still watching talaga sila. Thank you. Salamat sa panonood nyo. Salamat sa suporta. Ayan. Galing-galing. Ang paulit-ulit lang yung mga pangalan na yan. Kaya salamat sa'yo. Kumbaga, pag nag-grow na tong channel na to, kayo din ang una-una kong babalikan. Siyempre. Oo, still growing naman na. Pero kumbaga, siyempre, kayo yun lagi kong maaalala. Favorite lutuin ninyo? Admin, ano na favorite lutuin mo? Actually, madami naman akong favorite lutuin. Pero kumbaga, ako mahilig na ako sa gulay. Pero dahil hindi lahat ng anak ko kumakain ng gulay. So, adobo siguro. Adobo. Tsaka nilaga. Mga ganyan. May gulay. Kasi mahilig din ako sa misabaw. Adobo kasi para matagal mapanis. Ayan. Depende kung ano yung trip mo. Kunwari, medyo gusto kong, gusto naman natin magsabaw. Ayan. Magtinilaga ka niyan. Pero sa totoo lang, sa totoo lang talaga, bira naman kami magluto. Dahil ngayon, kung napansin nyo, ang mahal din ng mga bilihin, di ba? Yung gulay, mahal din yung karne. Tapos, sipin mo, sibuyas, talagang isang kaperaso, Diyos ko, 12 pesos. At mga ganun presyohan. So, sa palibasa kasi, nandito kami sa lugar na halos maraming mga nagtitindang ulam. Ayan, diyan sa labas, mga kaning ulam. Kaya minsan napapabili na rin. Kaya kanina, yung tita ko, yan, tita ng girlfriend, nagpapa-order siya ng ulam. O, di ba? Halagang 35 pesos may ulam ka. O, di ba? Minsan naisip ko, kung pupunta kang palengke, bibili ka ng ulam or magluluto, masahid ka. Kaya yun. Tapos bibili ka na yung lulutuin mo, tapos sangkap mo. O, di ba? Parang ang dami pang, parang napapamahal. Ayan, yun na. Pero yun nga, pero minsan okay. So, ano ba ang sagot ko sa tanong mo? Ano pa paborito ang gawin? Pag nagluto ka, mas lamang lagi, adobo. Kasi pag adobo, pwede mo siyang ulit-ulit. Pwedeng init-init. Pwede kang, kasi parang ang style is, bibili ako ng kunwari, 1 kilo or kalahati. Madalas 1 kilo, ayan. Manok kasi madalas. Ayan. Kasi mas favorite nila manok kumpara sa baboy. So, adobo, para pag may tira, pwede init. Kaya pag nagsawa naman sa adobo, gagawin naman ko. Pero pag may time na gusto naman na may sabaw, nilaga. Pero kahapon, naglutuan ako. Lumpia, yan. Mahilig yung mga anak ko sa lumpia. Lang matrabaho. Yes. Nasagot ko na ba tanong mo? Okay na ba yun? Parang question and answer portion tayo. Ayan. Ano po favorite nyo? Still watching din. Ano po favorite look? Ayan.
Parehas ba silang tanong? Ay, hindi, yun na yun. Inulit niya lang pala. Still watching daw. Yan, support lang daw siya. Salamat sa support, Ma'am Riza. Nasagot ko na ba? Mahilig din ako sa ano ba to? Anong klase ba? Ulam? Sorry, di ko kasi sure kung anong tinatanong mo. Kung ulam. Ulam. Sopas. Ayan, mahilig na lang ako mag-sopas. Pagka may time, sopas din ako. Kasi nga, pwede siyang merienda na, pwede din ulam. Diba? Pagka kunwari, parang gusto namin mag-merienda. Sopas, tapos diretso ulam na din. Nagabi ang ulam. Pero yun nga, inamin ko naman, bihira lang talaga yun. Bihira lang kami dito. Kasi nga, madami naman nagbibilihan dito sa amin sa labas. Marami nagtitinda. Halagang 50 sa labas nakakabili ka. Isang order na yun. Nakapunta ka na ba dito sa Mindanao? Ay, hindi pa po. Layo, no? Pero kung magta-travel ako soon, siguro kung meron akong isang lugar na puntahan, within the Philippines lang. Kasi alam ko ang dami mga tourist spot. Ayan, lalo Mindanao. Pero kaso diba ang layo? Layo nandito. Kung may pera lang, sarap nga yung ganyan, liwaliw. Ayan, naka-YouTube na. Paano ba yun? Hindi ko alam yung yung pa-jacket sinasabi na. Ayan, hello! Still watching pa rin kayo? Four! Sino-sino ba yung mga four na yan? Ayan, sino sila? Ayan, salamat. Ayan, play na lang. Actually, magpo-4 na kasi 56 minutes na. Malapit na tayo. Wala na bang magtatanong? Last one question, sino ba? Mag-end ko na ito pag pag nag 1 hour na. Ayan, magpo-4 na din. Ayan, kasi baka may gagawin pa kayo. Ayan, salamat lang sa support. 3:57 na. So, 3 minutes more. Ayan, 57 na kasi. 57 minutes. Sasaktuhin ko lang 1 hour itong live natin. Tapos kung may mga tatanong pa rin kayo, pwede din magtanong. Sa comment na lang. Kasi pagtapos nito, ayan. Pwede na po ulit kayo mag-comment sa mga late na makakanood nito. Comment nyo na lang yung tanong nyo. Sasagutin ko yan sa next live. Wednesday na lang ulit para sure. 3 to 4 p.m. Yan. Still watching. Kakatuwa naman sila. Ma'am Aiza, Ma'am Riza, mga Zaza. Si Zaza. Si Ma'am Ella. Yan. Sila lang. Okay lang, maganda ngayon. Hindi lang na tayo. Tayo lang. Yes, bye. Salamat pala sa pagtambay nyo dito sa ating vlog kahit medyo boring. Wala kasi tayong palaro ngayon. Kasi nga gusto ko kakaiba lang. Tsaka kasi nalagay ko ng title. Kaso nga wala pa akong thumbnail. Gagawa pa akong thumbnail. After na lang ng posting nito. Yan. 58 minutes na. Yan. Saktuin ko lang. Ayan. Okay lang kung alis na kayo. Baka may gagawin kayo. Salamat na lang po sa panonood. Sa mga hindi pa nakadikit na, tignan nyo na yan. Pwede nyo po ikalat tong video natin para mapanood din nila. Still watching. Galing. Salamat po. Yes. Salamat po sa support. Yan. Papalam na ako. Bye mga mobilidad. Salamat sa panonood. At see you sa next vlog natin. Bukas, laro naman tayo. 3 to 4 din para hindi kayo malito sa time natin. 3 to 4 bukas. Bitin ko 3 to 4 hulaan. Try ko yung words. Words naman, papahulaan ko yung may mga blank-blank yan. Try ko yan. Nag-isip pa ako ng pahuhulaan. Ayan, dito na magtatapos ang ating vlog. Thank you for watching. Bye, mga mabilidad. Salamat sa support nyo. Bye.